Habulin natin, hindi na umulan eh. Pero parang uulan pa rin oh. Ang kapal na kasi ng putek. Ano Jack, karawas natin yung mic mo. Pwede? Bike wash. Yeah. Punas-punas. Para may ebidensya. Para may ebidensya. Ito yung DIY solar generator na ginawa ko, experiment. Hindi naman ako electrician pero try ko lang. Ito yung tawag ito, inverter na 1000 watts, dalawang battery, tapos solar controller, tapos nilagyan ko ng ito, libre lang tong ilaw na to eh. Kalimutan ko na kung saan ko nakuha to. Ayan, sa charge pa. Tapos yan, tapos dito nakakonect yan oh. May butas dyan punta dun sa labas. Yan yung wire nya. Yan ang solar nya, 30 watts lang, pang starting lang, pang simula lang ba. Yan, subukan natin yung power inverter. Yan, pang demo lang. Saan na yung negative? Hindi ko makuha. Dito pala negative oh. Hop. On natin. Yan, umiilaw. Uy, mangalanganin pa. Tumutunog siya. Try natin mag-charge. Wait lang. Hirap mawak ng isang cellphone. Try natin mag-charge. Yan. Yun, nagsa-charge siya. Malakas yung tunog niya. Ito, may built-in na USB to eh. Pwede ko mag-charge din dito. Yan, dalawang USB. Tapos may extra pa na
slot dito para sa ilaw. Kung gusto mo magkabit pa ng ilaw, yan, ganyan lang. Nagtry ako mag-charge ng headlamp. Ma-charge naman siya, may ilaw ah. Maganda to pang emergency pag brown out dito eh, pang cellphone lang. Sana tatagal. Thank you. Kakakarwas lang, madumi na naman. Itong mahirap pag umuulan ka nagkarwas. Oh, puro na naman putik. Lalagyan nyo ngayon to ng kulay oh. Yung gulong. Yan. Siyempre punasan muna natin. Itong nilalagay ko na pintura para dyan, 17 pesos lang to. Marks and Anything oil base. Ngayon na, finished product. Hindi okay naman siya. Ito sa likod. Sa likod, ganun din. Bagong karwas lang to, pero putik na naman oh. Grabe kasi ang ulan dito. Buti nga ngayon, wala na. Nakabukas na naman yung ulan. Ganito din sa kabila. Siyempre, pareho lang. Pati rito ganyan din. Yan. May mga maliliit pang letters pero huwag na, masyado na makalat. Pag pati yung maliliit na detalye kukulayan ko pa. Kaya ganyan na muna for the meantime, pansamatagal.